Inilunsad ng Bureau of Treasury ang 26th offering ng kanilang Retail Treasury Bonds o RTB26 na may temang pamana ang panatag na bukas. Sa face-to-face briefing na isinagawa nitong Miyerkules, November 24 sa Bureau of Treasury Region 3 Office sa Ciudad San Fernando, Pampanga, ay inilahad ng Bureau of Treasury ang mga detalye ukol sa RTB26. Ang Retail Treasury Bond ay isang uri ng investment kung saan sa halip na sa bangko ay sa gobyerno mo ipatatago ang iyong pera. Sa halagang 5,000 pesos ay maaari nang mag-invest ang isang individual. Low risk ang investment na ito, kaya siguradong tutubo ng 4.625% kada taon ng iyong pera at quarterly ang pagbibigay ng interest. Ibabalik naman ng gobyerno ang iyong investment sa loob ng 5.5 taon. Halimbawa, ang isang treasury bond na nagkakahalaga ng 100,000 pesos ay kikita ng 3,700 pesos kada taon sa interest rate na 4.625%. Naibawas na riyan ang 20% withholding tax. Ang pera na i-invest sa RTB26 ay gagamitin ng gobyerno para sa iba't ibang proyekto tulad ng pagsuporta sa mga sektor na pinaka-naapektuhan ng COVID-19, pagpapagawa sa mga infrastructure projects, refinancing of existing debts, at iba pang programa para sa paglaban sa COVID-19. Hinihikayat naman ni Bureau of Treasury Research Service Director Robert Dominic Mariano ang publiko na mag-invest sa RTB26 dahil hindi lamang sila kikita, makatutulong din umano sila sa mga proyekto para sa publiko. By investing in the RTBs, they get a convenient, safe, and high-yielding instrument or investment. And more than that, of course, they are also helping the government by helping fund po yung ating mga projects and programs for the recovery from the pandemic as well as resiliency efforts. Para makapag-invest, maaaring magtanong sa mga partner banks ng Bureau of Treasury gaya ng mga sumusunod. Kailangan din gumawa ng peso account kung saan ipapasok ang kanilang investment at doon din ipapasok ang interes na kikitain ng treasury bond na kanilang binili. Posible ring bumili ng RTB online. Magtungo lamang sa www.treasury.gov.ph at maaari ring gamitin ang mga authorized mobile banking applications. Ang RTB26 offering ay tatagal hanggang November 26, 2021. Habang sa December 2, 2021 ang issue date ng mga treasury bonds. Angelica Cara, CLTV News.